Aircon na walang freon at tipid sa kuryente na imbento ng isang estudyante sa Naga City. Alamin natin ang detalye sa report ni Ces Alvarez. Sa kabila ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng bilihin, singil sa kuryente at tubig ay isang eco-friendly na air conditioning unit ang naimbento ng grade 10 student mula sa Naga City. Kinilala ang 19-year-old at science whiz na si Maria Isabel Angel Palma na nakalikha ng aircon na tiyak makakatipid ka. Air disc ang gamit ni Palma at hindi ang karaniwang freon gas na mayroong masamang epekto sa kalikasan. Paliwanag ni Palma, nakuha niya ang kanyang ideya sa school project niyang airwave oven dahil napansin niya na may potensyal ang lamig ng hanging inilalabas ng isang parte nito. Ang kanyang likha ay kinilala ng Department of Science and Technology o DOST at ginawaran ng iba't ibang parangal. At hindi lang yan, dahil nakatakdang magtungo ng South Korea si Palma para ipakita ang kanyang air disc sa ilang mga eksperto doon. Para sa Eagle News, Alvarez Raymond with 25.